104.7 IFM. Report! Pinulong ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang mga TODA members sa buong bayan upang talakayin ang mga regulasyon sa pamamasada at obligasyon sa mga tricycle drivers. Ipinaalalang muli sa mga driver ang kahalagahan ng pagtarima sa pagkakaroon ng prangkisa bago pumasada at maiwasan ang presensya ng mga kolorum at pagmamalabis o overcharging ng mga ito. Kabilang pa sa mga tinalakay sa forum ang istriktong pagpapatupad ng tamang istasyon kung saan tanging pasahero mula sa kanilang lugar ang isasakay upang maiwasan ang iringan sa mga driver. Patuloy ang paalala ng lokal na pamahalaan sa pagsunod ng mga itinakdang regulasyon upang mapangalagaan ang mga komunidad sa posibleng aksidente. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.